Dito ulit tayo sa fireworks. Magkakaroon siya ng fireworks mamaya. Hintayin natin. May fireworks mamaya. Yan. Basta pag may fireworks, click again. Click lang ng click. See. Go to see. Just click go to see pag may fireworks. Yan. Makasalo tayo ng coins. Free lang yan. Free. Walang bayad yan, walang bayad. Wala ka namang ginagawa. O, di ipon ng coins. Diba? Tayo natin ng fireworks. Yan, malapit na. Kita niyo ang fireworks. Free lang yan. Pag nakaipon ka na maraming coins, pwede niyo po siyang i-convert sa peso. Tapos, isi-send sa GCash niyo. O, diba? Walang bayad. Free lang po yan. Ano pang hinihintay niyo? Go, go, go. Mag-chat na kayo. PM na kayo kung gusto niyo malaman kung papaano maglaro sa poppo. Lapit na ang fireworks. Yan na! Yahoo! Tambay ka lang dyan, mahagisan ka ng coins. O diba, ang saya-saya. O diba, nadagdagan ng coins ko 5. Yahoo! Balik na ulit tayo dun. Tapos maghintay ulit tayo ng fireworks. Ano? Yan, dito nyo malaman sa yung fireworks. Dito. Dito. Yan, hintayin natin ang fireworks. Dito malalaman natin sa ng fireworks. Pag may fireworks dyan, click agad. Go to see agad, okay? Dito ang aking channel. Ay, channel. Ay, YouTube. Agency. Ito ang aking agency. Wow naman. Si Ma'am Rose. May palab doll. Hey, fireworks. Go to see. Go to see. Yan. Ayun. Maghintay ulit tayo ng fireworks. Tambay-tambay lang. Makaipon tayo ng coins. O, diba? Nangyari. Hello, ano nangyari? Bakit tinagalaw? Ang coins natin is 549. So, check natin kung madadagdagan. Nagkaka-fireworks yan. Every 60 seconds. Hintayin natin. May fireworks yan. Fireworks. Nangyari. Tingnan natin kung may fireworks. Sa mga ibang ano yan, may bisita lang. Pag may fireworks, click natin. Yan ay isang poppo apps. Ipon ka lang ng coins at saka points. Pag malaki na siya, pwede mo siyang i-convert sa peso. Tapos, ipapadala sa GCash. Kaya join na kayo. Pag kailangan nyo ng tulong, PM lang kayo. Kailangan nyo ng agency, ibibigay ko ang code number ng agency namin. Makaka-join na kayo. Lapit na. 10 minutes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Wala pa. Hintayin natin. Puputok yan kasi may fireworks eh. Go to si Eka eh. Bakit wala? Baka namali tayo ng pindot. Wala yata dito. Ayan, namali pa ako. Pag 50, wala pa. Labas na tayo. Bakit wala? Na, labas na tayo, wala.